So what's up guys, so nandito na kami sa lungsod sa Sibunga. Hey yo, what's up guys? Eto na naman tayo, nagbabalik, kausap yung camera. So for today's vlog ay pupunta kami sa lungsod sa Sibunga. Susubukan natin mag-vlog doon. Let's go! At the moment guys, alas 9 na hapit. So nagulat ko nila mama ug ate kay nasilay lakaw sa Sibunga. Ni ako wala mo kilingaw, so vlog tag sulay tag vlog. Let's go! So at the moment guys, nagulat ko nila mama ug ni ate. So ngayon guys, nana sila mama. So ready na may pumunta sa lungsod sa Sibunga. So guys, i-update lang namin kayo kung na namin sa Sibunga. Let's go. So what's up guys? So nandito na kami sa lungsod sa Sibunga. Kasama ko si mama at si ate ko. So let's go. What's up guys? Nagulat ko sa kamit up. So what's up guys? So nandito ako ngayon guys. Kanina guys, may nakita akong vloggers guys. Hindi ko lang binidyoan kasi nahihiya ako. So at the moment, bibili tayo ng kindi dito guys. Kindi o sa White Rabbit. Later. So ngayon guys, mamimili muna tayo ng sapatos. Pila din natin. Pila natin. Right now mga buddy, mga chong, nandito pa rin tayo ngayon sa merkado para mamili. So what's up guys? So ayun guys, may nabili na tayo mga buddy. So what's up guys? So bibili pa tayo dito guys. Hindi mo lunod dito. Wala ni tubig. So what's up guys? So kailangan namin kumain. So what's up guys? So katatapos lang natin kumain. So mamimili pa tayo dito. Before we'll end this video, shout out muna dito